morning po. Ay, hindi na pala good morning. Tanghali na po pala. Excuse me. Ayan, kadarating lang namin guys. Namili kami ng mga paninda na laruan. Kanina, kadarating lang namin. Ayan. Tapos, namili kami laruan doon sa dati namin na, bale yung katabi nung dati ay yung junk shop ko. Doon kami namili ngayon ng ano, kasi lumipat sila doon. Tapos, bumili rin kami dumaan na rin kami sa may bigasan, bumili kami ng bigas. Para, kasi, may mga pinagdadaanan kami guys. Kaya, nag-arkela lang kami sumakay lang kami ng tricycle kanina. Hindi na ako nakapag-video guys, kasi nga, busy. Hindi ko mahawakan lahat. Dami kong hawak kanina. Kaya di na ako nag-video. Kaya di na ako nagdala ng cellphone. Ngayon guys, ito yung mga pinamili namin na mga laruan. Tapos, bigas. Ito guys, pakita ko sa inyo guys. Ayan. Advance Merry Christmas po sa inyo lahat dyan. Sa lahat na. Ayan guys, pakita ko sa inyo guys. Kailangan kumita guys. Ayan, kasi kahit nakapag-graduate na kami ng isa, syempre may nag-aaral pa kaming tatlo. Isang college ko, tapos yung dalawa ay elementary. Medyo mahaba yung agwat nila. Na agwat-agwat ng mga anak ko. Medyo malaki na yung dalawa nung nasundan ng dalawa pa. Ayan guys, sandali lang guys. Kailangan kumita guys. Kasi ang hirap ng buhay pag hindi ka gagalaw. Kailangan may sariling kita rin at kailangan tumulong din. Hindi pwedeng uupo-upo. Diba? Guys, ay naglakad lang kami papunta doon sa tindahan ng mga laruan. Kasi medyo malayo na yung dating binibilan ko na doon sa kakilala ko. Tapos, naglakad lang kami papunta doon. Tapos, lakad na naman kami pabalik. Papunta doon sa medyo malayo-layo na rin ang lakad namin. Doon sa tindahan ng mga bigas. Doon kasi mura kahit malayo. Ayan, lakad kami ng anak ko. Kasama ko yung anak ko na babae. Ginising ko. Kahit puyat yun, nagre-review. Kasi, mahilig siya mag-review para mataas yung grado na. Ngayon guys, ayan, tiis lang kami guys kasi nga may pinagdadaanan. Pero okay lang, laban lang. Kasi kailangan kumita. Ayan guys. Pinamili namin na laruan. Isang plastic lang to guys na malaki. Ayan. Bali ito guys ay worth 2,800 plus na. Yan, tsaga-tsaga lang kami guys. Kailangan, bilang isang nanay, kailangan kumita rin ng sariling pera para sa mga anak. At hindi pwedeng hindi pwedeng umasa sa asawa lang. Kailangan may sariling kita. Kasi minsan may dumarating na problema, kailangan meron akong nailalabas din. Kahit, ano ba yan? Saka na lang guys. Ito nga guys. Ito yung mga pinamili ko na mga laruan. Ayan guys. Ito yan isa guys. Tapos, may mga baril guys. Mga toy gun na mga pinamili namin. Tapos, mga Lego. Ayan, mga Lego. Iba-ibang Lego guys. Bali, ito yung anak kong dalaga na lang ang namili. Kasi namili pa ako ng iba. Ayan. Iba-iba to guys. Pero marami yung Lego. Tapos, bumili rin ako ng shuttlecock.
Ayan guys, dalawa. Ayan, shuttlecock. Tapos, ayan guys, yung ano, kailawan na natin. Ayan, may pambabae din na mga ano, ito guys. So, ayan, mga Lego. Lego. Ayusin ko nga guys ito. Ayan, mga baril. Ayan. May bebenta ko lang to guys para mabilisan. 50 to 100. May 100. May 150. Depende sa klase. Ayan. Ayan guys. Ayan. Mga pambabae. Tapos ito lang guys. No. Ayan. Mamuhunan ako ngayon guys kasi lagi naman ako namumuhunan kasi siyempre nag-aaral yung anak kong babae, college. Yan, tsaga lang. Tapos ito na guys, ayan, merong Space Team na ano, ayan, ito siguro guys mabebenta ko ng 150. Tapos, meron ding, ayan, ano nga to? Squid Game. Ayan. Ayan lang guys. Tapos, ano pa ba ito? Ito yung malalaki naman na, ano, Lego. Ayan guys. Ayan. Ito, nabila na ako kanina pagkadating namin. Nabila na ako ng 3. Ayan. Ayan, ito, wala pa. Wala pa nabili dyan. At ito nga guys, dyan ko ilalagay yung mga toys. Ayan. Tinali ko na lang dun guys. Ayan. Ayan, tinali ko na lang dyan. Tapos ayan pa guys. Ayan. Tapos ito pa guys, yung bago. Ayan. Iba-iba. Ito guys. Meron din dito yung pamaypay guys. Asan yung pamaypay? Ayan, ito to. Ito. Ayan guys. Ayan. Pamaypay. Ayan. Bali wala siyang ilaw. Pamaypay lang. Yung mga ganito guys, stick, may ilaw. Ayan, may ilaw. Ayan. At ito guys yung binili namin na 2 sakong bigas. Ayan guys, 2 Jasmine ang binili ko. Jasmine, bali 2. 2 na. Ayan. Ayan. At nadaanan namin yung kakilala namin guys. Bumili na rin ako ng Pani Carlo na tinapay, sliced bread. Ayan. At ito guys, mangga. Bumili rin kami mangga kasi sabi ng anak kong babae, mag-shake daw siya. Mango shake. Ayan. Favorite ko rin, mango shake. Ayan guys. Mango shake. Ayan. At ito guys pala, nakaseparate na yung plastic niya. Kasi may pagbibigyan ako niyan. Ayan, hihintay ko lang. Kasi parang walang tao doon sa kanila. At meron pa pala guys dito yung mga hair. Ayan, clip hair. Ayan, iba-iba guys. Ito. May mga little clumps siya. Yan. Diba? Mga hair accessories. Ayan. At yan lang guys. Thank you for watching guys. Happy holidays. God bless.